Hi everyone! Welcome to my channel. Sa video na ito, magbibig ako ng cake gamit ang kaldero. Ang gagamitin ko dito na cake is yung Duncan Hines cake mix, lemon flavor. Ang purpose ng video na ito guys ay i-share sa inyo na pwede kayong mag-bake ng cake kahit walang oven as long as mayroon kayong kaldero na kagaya sa ginamit ko. Ang kaldero ay nilagyan ko ng asin, tapos nilagyan ko siya ng patungan para hindi masunog ang lulutuin. Kung nasa Pinas ka, pwede buhangin yung ilagay mo. Okay, Daddy. Okay, Mom, that's enough. That's enough. Okay, Mom, that's enough. Okay, Mom, that's enough. That's enough. Mom, that's enough. Kung ang gagamitin nyo ay yung cake mix na nasa box, gayahin nyo lang yung instruction doon kung paano. Hindi hadlang yung walang oven para hindi makapag-bake or makapag-business kasi pwedeng gumawa ng paraan. Like, ang tawag dyan ay improvised oven. Tandaan, nakasalalay sa apoy ang pagluluto ng cake sa kaldero. Ilagay lang sa medium low heat ang temperature. Yung nasa box, ang nakalagay is hand mixer yung gawing panghalo pero pwede naman siyang manual. So manual yung ginamit ko para ipakita sa inyo na hindi kailangan ng hand mixer sa paghalo. Pwede na yung ganyan sa ginamit ko. Haluin nyo lang ng haluin hanggang maging smooth ang mixture. Make sure na huwag i-overmix kasi magda-dry. Kung nagustuhan niyo yung channel ko, make sure to subscribe with bell. Sa mga gusto bumili ng cake mix na nasa box, ilagay ko sa description yung link kung paano kayo makabili. Guys, make sure pala na naka-preheat na yung kaldero nyo habang ginagawa nyo yung mixture para mainit na. Try ninyo ang Duncan Hines na brand kasi masarap siya. Masarap yung ginawa ko. Ayan na, smooth na siya. Guys, pwede kayo bumili ng kaldero sa palengke. Make sure na piliin ninyo yung makapal. Gusto ko yung Duncan Hines kasi marami kang mapagpipilian ng mga cake mix. Iba't ibang flavor. Make sure na pahiran nyo ng butter or cooking oil yung lalagyan nyo ng cake. Para hindi dumikit. Ayan na, ready na siya iluto. Ang ginawa ko sa temperature ko, 20 minutes muna. Then after 20 minutes, binuksan ko. Then after 20 minutes na temperature, another 15 minutes ulit. Then after 15 minutes na temperature, 10 minutes ulit. Then another 10 minutes ulit. So make sure na bawat bukas nyo sa kaldero nyo is check nyo ng toothpick para make sure na luto na siya o hindi, para hindi ma-overcook. Kasi magkaiba tayo ng stove. Ayan na siya, ang ganda-ganda, ganda ng kulay. Pag naluto na pala siya, make sure na alisin agad sa apoy yung kaldero. Tapos ipalamigin muna ng 30 minutes bago tanggalin ang cake. Ang ganda, perfect, kahit sa kaldero lang niluto. Tandaan, nakasalalay sa apoy ang pagluluto. Thank you for watching everyone. Make sure to subscribe to my channel.
Abangan din ninyo ang mga iba kong video. Like, gagawa ako ng mga natural remedy na ginagamit ko na alam kong effective. Baka effective din sa inyo.